check mic test. So yeah, magandang gabi ulit sa ating lahat guys, no? So feel free to comment loud and clear kung okay yung audio sa end nyo guys, no? Para ma-adjust ko dito sa end ko kung hindi klaro. So pa-comment na lang ako guys ng loud and clear kung okay yung audio sa end natin. Shoutout sa mga nandito na. So happy meal. 𝑣𝑖𝑑𝑒𝑜, so Jessie, and si Bro Manuel, no? Manuel 𝙍𝙞𝙨. Magandang gabi sa ating lahat. So ngayong araw ibibigay ko lang ulit yung mga probabilities dito kay BTC, yung upside and then downside scenario natin, and we will also discuss the Coinbase continues to explore support for new digital assets, no? So yung mga prospects ng listing ni Coinbase, i-discuss din natin yan dito sa ating live stream. Kaya yun guys, feel free to comment loud and clear if it's okay yung audio sa end natin, and feel free to share this live stream na din sa mga kaibigan natin na gustong magkaroon ng ideas in cryptocurrencies and blockchain. So yeah, pa-comment na lang ako guys kung okay yung feedback ng audio. Ma'am Nelly, Melo 101, I like you, and yeah, welcome dito sa stream natin. Feel free to ask questions, no, sa ating live chat, at di-discuss natin ngayon yung mga probabilities dito kay BTC and yeah, mga prospects ni Coinbase, no? So majority yung na-mention dito ay tumaas kaninang umaga, ngayong araw, no? So titingnan natin at kung ano yung mas mataas yung probabilities dito ng mga coin. So yeah, currently, ayan, may retest tayo na nakikita sa 97, pero titingnan natin kung bababa pa siya as we put on our thumbnail, no, na itong territory na to is for bearish na to, itong hinit na territory sa 10K. Actually, yeah, 10K something to sa Binance Futures kung titingnan natin. Pero on spot trade, inabot lang siya ng 99 something, yeah. And we consider that as bearish territory na once na tinamaan yan, there's a probability na yung presyo ay magkakaroon ng konting retracements. Pero kung mataas yung probabilities naman sa outside, mas maganda yung fundamental, there's a probability na i-push pa yung price. Pero titingnan natin mga based on our indicators. So yeah, shoutout sa mga nandito. Feel free to share this live stream. And yeah, start tayo ng discussions natin for a moment, no? So sabi dito ni Jerby kung paano daw mag-withdraw yung trade. So kailangan ng uphold. Kailangan ng uphold account, no, para ma-withdraw mo yan. And then yeah, kailangan mo din ng yeah, ma-verified sa Apple, no? So I think, ilan ba yan? Pwede mong i-tip na lang yan dito, tapos babayaran ko. Pero yeah, kailangan ng transaction details, eh. Thank you so much, Manuel 𝙍𝙞𝙨. And sabi dito ni HYIP's monitor. So sa spot trading, kapag bumili ka ng crypto like XRP ang lowest price, kahit ba abutin
siya ng isang linggo sa paghintay sa pagtaas ng presyo, hindi pa siya mawawala. Yeah, pag spot trade naman, parang buy low, sell high lang yung concept niya. Hindi kagaya sa Binance Futures na kailangan mo mag set ng take profit and then close positions. As well as sa spot trade, kailangan din natin mag-set yan ng stop loss, take profit. Sa futures lang din yung medyo madugo, no? Kailangan mo talaga din ng proper setups kasi may leverage yun. At once na mataas yung leverage natin at wala pa tayong proper setups, no? There's a probability na mataas yung risk din. And yeah, always set your proper setups before trade. And discuss lang muna natin ngayon yung probabilities dito kay BTC's upside and downside. Last week, we mentioned this falling wedge breakout, no? Nakita natin yan. And after nga ng breakout, hindi na bumalik sa presyo ng 8.6, no? Yung price actions. No? After that, nag-penetrate na siya sa upside at umabot pa nga yan ng 10.3. So, after the breakout, makikita natin confirmation niya ng bullish move. So, 16% move from the breakout, no? So, tanggalin muna natin yung mga indicators para mas makita nyo. So, last week, we mentioned the breakout of falling wedge. Ito. And after the breakout, price goes up, no? And then, ilang araw din na nagkaroon ng consolidation dito. So, after the move. So, ito. I consider it pa din na consolidation tong galaw na to eh. So, if ever na magkaroon ng galaw sa upside, kailangan muna niyang ma-take over itong price actions nito or ma-break. So, ayan. And, yeah, after the falling wedge, going upside, and meron tayo dito mga support din na tinitingnan. So, kagaya nyan. And then, something like, pwede ko na siguro i-convert itong area na to. Yan. So, just in case na gumalaw sa downside, there's a probability na itong support trend line na to is pwedeng balikan, no, sa 9.6 muna. So, yung mga nakapag set ng trade dito, yung mga nakapulot sa 9.4, it's a good buying din yan. And TP na lang dito sa 9.9, no? Pero, ayun nga, kagaya ng sinabi natin, wala pa talagang matalim na retracements itong galaw na to eh. So, from its lows, no, wala pang major retracements na tinatawag. So, if we measure that sa ating Fibonacci retracements, so, nandito lang siya sa ating 236. Yung inaantay ko dito na ma-hit niya muna tong 382 eh. And then, itong 0.5, no? Kasi it's good buying opportunity yung mga yan. Pero, ayun nga, tinitingnan natin yan sa daily. And, yan yung mga probabilities for downside, no? Medyo kailangan lang talaga na ma-confirm yan as we see here. So, meron ng correction. I think adjust na lang natin. Mas okay kasi dito banda eh. So, something like here, pero I'm not convinced with this retracements eh. Dapat meron pang mas malalim dyan. Titingnan natin para mas gumalaw tong price actions na to sa upside, no? At if ever man na mas bumaba pa yung price actions, yun na yung magiging confirmation ka talaga eh, na posible pa tumaas yung galaw ng isang asset, no? Kagaya nito ni BTC. So, ay makikita natin, no? 7.8 last time.
hindi nga umabot. Pero yeah, I'm just looking this retracements, no? So something like 7, 8, and then valid pa din yung 6, 8 territory ko, just in case, no, na mayroong worst case na mangyayari. And titingnan natin major retracements na yun para mas tumaas pa yung pressure if ever na bumaba at magkaroon ng major retracements na tinatawag. So sabi dito ni ℎ𝑦𝑟𝑡𝑠, kailangan mag-set ng stop loss sa spot trade. Yes, kailangan pa din natin mag-set dyan ng stop loss, no? So just in case na mag-again sa bias natin, ay meron pa din tayong stop loss, no? Kahit spot trading lang yan. There's spot trade na mga altcoins na mas bumababa ng mga negative 10% to 30%, no? So yeah, kailangan din iset yung stop loss just in case. Pero if you hold in a long term, likely, no, na yung goal natin is for a long term run at sa tingin natin is malaki yung potential sa long term na perspective natin. For me, hindi ko na siniset or nilalagyan ng stop loss, at hindi yan nakalagay sa exchange platform, no? Sa own wallet mo dapat nakalagay yan kasi for long term holdings yan, at hawak mo dapat yung private key mo pag mga ganyang scenario. So yeah, comment lang kayo guys sa ating live chat, no? So currently, itong price actions na to, I consider it as yeah, we mentioned the symmetrical triangle before. So yeah, I think it's not yet fully confirmed, no? Kailangan mo na niya dito bumaba yan. So yeah, initial support we have here sa 9.3, going here sa 9K territory, no, or 9-man dyan na area if ever man na ma-confirm itong ating symmetrical triangle. At if ever man na gumalaw yan sa upside, yung magiging bullish scenario natin, kailangan muna niya ma-confirm yung area na to. Sa daily, I think it's a fake outs tong galaw na to. Wala nang penetration, wala nang follow through na nangyari sa upside, no? So ayan, and then makikita natin dito na after the fake outs is sobrang lalim din ng ibinaba, no? Something like 9% din. So yeah, titingnan natin yan. Ayan. So yan yung upside natin, no? Kailangan niya i-penetrate something like 1 day follow up. So ito, kung nag-follow up to ng isa pang araw, there's a confirmation na ng breakout yun. So yeah, yun yung perspective natin dyan. And feel free to comment sa ating live chat guys, no? And ano pa ba? Di-discuss din natin ngayon yung mga pinablish itong bagong prospects ni Coinbase, no, for listing sa kanilang exchange or applications, no? So ayun, for me, ibibigay ko lang din yung insights ko kung ano yung mas mataas na probabilities. So eto, Bancor, and then VeChain, tsaka ONG, ito lang yung, and then ito, DigiByte din, magandang platform din, Shopcoin. So yeah, yun lang yung alam ko ng mga coin. Pero dito kay OGN, I think maganda yung probabilities din dito, medyo mataas din in terms of partnerships and sa experience ng core team nila, no? So yung core team nila is from PayPal and YouTube, galing din sa Google, and then may Dropbox din sila na team
members nila, no? So, I mean, galing sa Dropbox na team members, no? Solid yung team nila. And then, meron silang mga integrations like Amazon. So, yeah, malaking partnership yan. So, eto, tinitingnan natin. And then, VeChain, in terms of mainnets nila, and yeah, meron din silang in-open na bounty programs. And market cap, makikita natin yung market cap ni VeChain, and then in terms of rank, so pang 26 siya. So, yeah, magandang mga probabilities din to sa isang coin. And fundamental basis, magandang sumilip dito sa mga coin na ito, no? So, eto, si Numeraire. Ay, hindi ko pa masyadong kabisado itong platform na to. So, yung mga prospects or high probabilities ko lang talaga dito is yeah, ito, Origin, VeChain, tsaka DigiPipe, no? And then yung Vancore. So, yeah, titingnan natin sa mga susunod na araw. I'm pretty sure na meron ditong or titingnan natin, papansin natin kung ano yung pipiliin dito ni Coinbase, no? But for me, personally lang, I'm looking for this for altcoins, no? Vancore, DigiByte, VeChain, and Origin protocol, no? Shopcoin, in terms of tenureship, I think okay naman siya. Pero ayun, yung tatlong yun, I mean yung apat na yun, no? Vancore, DigiByte, and VeChain, tsaka ONG. Yun yung tinitingnan natin. So, yeah, tingnan natin on the next few days if it's okay, or kung saan man doon yung ipipick na lang. So, yeah, feel free to comment guys sa ating live chat. So, i-plan ko lang ang live stream natin as of the moment. So, keep an eye on this price action si BTC. Currently, kanina, hinit yung bearish territory, which is itong area ng 9998. And after that, retest lang. So, kailangan din natin pagtuunan to ng pansin itong area na to, kasi once na mabasag yan, bubulusok yan sa upside. Pero if ever man, na-retest lang, puro lang retest, so there's a probability pa din na pwedeng balikan niya yung downside scenario natin, which is 9K. And if ever man na there's a worst case, so 8.6, possible siya na bumalik dyan. Pero if we base on the continuation pattern ng ating symmetrical triangle, the probabilities is on the upside, mataas yung probabilities. So, if we look at naman on our retracement probabilities, kailangan mo na yung mag-retrace dito sa 9.1 or 9.2 territory just to confirm this symmetrical triangle continuations. So, yeah, we mentioned as well earlier yung confirmations ng ating retracements. There's no major retracements yet. Yun yung inaantayin natin, na if we measure out on our Fibonacci retracements, meron pa tayong inaantay dito sa downside. Pero yeah, pwedeng magbago, pwedeng i-penetrate na yun kagad sa upside if there's a positive catalyst sa market ng cryptocurrency. But yeah, on our RSI na din, makikita din natin na nasa territory na din ng 72 sa 4 hours yan. After na mahit yung 70 territory kanina, ay nagkaroon ng retracements, no? Sa daily, yeah, going downside, pointing downside itong
RSI natin. And I think, yeah, kailangan muna dyan dito ng retracements talaga. So, for me, meron na ditong swing high eh. So, component na to ng downtrend yung RSI natin. So, just in case, no, na mas bumaba pa yan. Ito, swing high. So, meron na tayo ditong lower high sa ating RSI. And then, yeah, we will see this kind of move sa ating RSI. No? So, I think retracements muna. So, yeah, balik tayo dito. Titingnan natin yung area na to, no? So, 90. And, yeah, yun lang siguro guys, no? May mga questions pa kayo, feel free to ask na lang sa ating live stream, sa ating live chat, no? I-mention the probability sa upside and downside na din kanina. Feel free to rewatch it na lang if you are late on this live stream. Ano pa ba yung pwede natin i-discuss for a while? Sir 𝑗ack_𝑟𝑒, what's up? Si Kim Carlo, sabi niya kung okay ba bumili. For me kasi, pag long term, nagko-cost averaging lang din ako. Pero pag day trade naman, yeah, kailangan mo mag notice or kailangan mo tingnan kung saan pwede bumili. Kung yung sagot ka lang dyan, Kim, sa'yo, kung long time holder ka, anytime pwede kang personally, no, it's not a financial advice. Kung long term holder, if i-hold ko lang siya for a long term, itong area na to, siguro mag-limit order lang ako sa 93 for a long term, and then going her sa 86, no? So, yung galaw na yan, wala pa kasing major retracements as I mentioned. Kaya, ayun. So, yeah, feel free to ask questions guys sa ating live chat, no? Sabi ni Manuel de Luna, si ProLoads yung support ba talaga sa pag-predict ng price? Yeah, kailangan yung support, Manuel, no? So, yan kasi yung magiging validation and confirmation. So, say for example, malaking bagay yung support, no? Makikita natin dito. Eto. We consider it as a support na yung mentioned na before. Itong area na yan, na kung saan nagkaroon ng formation, at kung makikita natin dyan nagkaroon ng pagtaas ng presyo. So, kailangan mo lang ng dalawang confirmation. Ito, tsaka ito, confirmation na yan. If ever na gumalaw sa baba yung price actions, meron ka ng validation, no? So, ito, makikita mo lang, lalagyan mo lang dyan ng trend line or horizontal line. Lalagyan mo lang yan dito or dito na area. Then after that, abangan mo na lang yung price actions na bumaba dito. If ever man na mag-against pa or mas bumaba pa, lagay ka na lang ng stop loss dito sa baba, no? Para mas mitigate natin yung loss natin, no? So, yeah, mahalaga yung support area. Support area is buying opportunity yan para sa atin, no? Hanap pa tayo dito ng support. Ito, magandang confirmation din yung mga support na yan, no? Sa hard time frame, meron tayong makikita din. So, 2 hours. Ito.
every time frame, merong mga iba't ibang perspective tayo na makikita. Kagaya 2 hours, meron tayo dito nakitang support. So, ayan. After na ma-hit, tumaas yung presyo. After na ma-hit, tumaas yung presyo. After na ma-hit, tumaas yung presyo. After na ma-hit itong area na to, tumaas yung presyo. So, yan yung kahalagahan ng stop loss. I mean, ng support, no? I'm sorry. Inisip ko kasi yung stop loss. So, dito, if ever na magkaroon dito ng negative catalyst ba, so, set lang tayo dito ng stop loss. Palitan natin to ng kulay. Ito yung may stop loss natin below our buying opportunity. So, sabi dito ni Kuya Jay, kung meron bang probability this week. So, bukas, Independence, I think, puro lang kasi retest eh. So, yung probabilities ngayon as of the moment, for me, magre-retrace muna siya dito. Pero if ever na i-retest pa to, and then breakout, possible. Kasi itong area na to, matigas to eh. Kailangan muna pasagin to. So, yeah, confirmation muna dito. Retest, no? At, for me, confirmations lang tong retest na to. And, yung probability ko personally, babalik muna siya dito sa baba before niya i-retest ulit to. Itong 9.8, no? Para basagin yung 10K. So, ayan. I'm not quite sure sa 10K kung mababasag niya. Pero, yeah, kailangan na niya dito magkaroon ng retracement since na-hit niya yung area ng bearish territory. So, welcome, bro. Sabi dito ni Sir ni Kuya Jason, possible naman na for me kasi hindi pa masyadong hilaw pa to if we call this bullish eh. So, I think if ever na mabasag talaga yung 10K or yung mga previous highs niya, something like itong area ng 10.3 or 10.5 territory, itong nasa taas na to, kailangan muna niyang basagin yan eh. So, for me, still neutral pa din ako eh. Kasi wala pang nangyayari dito na major retracements eh. Itong galaw na to. So, if ever man na bumalik muna yan sa downside yung price actions, magkaroon ng duelo. So, something like 7.3, 7.2. Itong mga area na to, dito na area. So, for me, possible siya na magkaroon ng bullish move eh. Kailangan muna niya gumalaw ng mas malalim, no? Para mas tumaas pa yung price actions. So, yun yung tinitingnan ko dito. Itong galaw na to, I think, hindi pa ako convinced na i-penetrate pa to sa upside eh. So, yeah, kailangan muna niya magkaroon ng retracements talaga. And yung RSI medyo pointing, going neutral siya sa daily. And yan nga, as I've mentioned din before, na we consider yung ibang alts talaga. Kahit sabihin natin na overbought na yung RSI, pinupush pa niya as overbought para tumaas pa yung price actions. Pero, yeah, may mga ganun scenario din si BTC. Pero, ayun nga, di natin alam din na kung meron pang positive catalyst din na mangyayari. Pwede niya i-penetrate pa yan sa upside. Yeah, sabi ni 𝑘 dito, almost 10K. Yep, kanina almost 10K yung inaabot sa Binance Futures. Umabot siya ng
10K, no? Pero on the spot trade ng Binance payment niya sa BTC and USD, something like 99 lang. So, yeah, kayo guys, feel free to ask questions, no? Kung meron kayong mga katanungan. And, yeah, siguro yun lang sa mga nandito. Sa Binance ka din ba nag-trade, Sir Jay? Jay, sa Binance ka din nag-place ng mga orders mo? Hindi ata hinit kanina, 9919. Parang hindi ata na-hit yan sa spot trade. Ano ba yung open, ay yung close na ito? So, 990. I think kulang siguro yung liquidity during that time. Or, hindi na-trigger talaga. Yeah, yun lang guys. Maraming salamat sa panunood. No? So, yeah, feel free to rewatch na lang these videos. We discuss the Coinbase prospects ng listing nila. And then yung probabilities natin kay BTC. So yeah, feel free to ask questions na din after na ma-upload ito. Comment lang kayo. So yeah, that's it for today guys. Maraming salamat sa mga sumubaybay. Thank you so much at ingat tayong lahat. Bye for now.